Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ako, si Kitchen and Craft by Maggie. Ang lulutuin natin guys ay dalawang klase po ito. Isang chicken at isang betterave. So ito yung mga, kung makikita nyo guys, marami ako mga sangkap dito. So yan ay ating isa-isahin ipapakita sa inyo. At sana po ay magustuhan nyo po itong aking share sa inyo. So let's go. We will start now our cooking. So first ay meron tayong chicken dito. Yung ginamit ko na chicken guys ay yung chicken thighs. So kung meron kayong chicken fillet o ito kayong gumamit. But pero sa akin kasi wala akong ganong chicken. So ito lang yung nakita ko sa aking freezer. Kaya ito na lang po yung gagamitin natin. Guys, kung ano po yung gusto nyo. So ito, kailangan natin ng chicken. Kailangan din natin ng yogurt kasi ang gagawin ko mamaya guys ay imamarinate ko yung aking chicken sa yogurt. So ito ay meron tayong yogurt dito. Next ay kailangan natin ng paprika. Kailangan natin ng salt at saka yung black pepper. So, meron ako ditong black pepper at saka yung salt. So, kailangan natin yan sa ating marinade. Then, kailangan din natin ng olive oil. So, kung meron kayong ibang oil na gagamitin, pwede rin po. Pero mas gusto ko kasi ilalagay, imamarinate yung ang olive oil at saka ilalagay sa salad yung olive oil. So ngayon guys, tapos na tayo doon sa ating chicken, sa ingredients ng ating chicken marinade. So dito na naman tayo sa ating Betterave Salad. So ito, meron ako ditong Betterave guys, nabili ko ito sa supermarket, parang luto na siya. Kasi wala akong nakitang fresh, kasi hindi pa nga sa season kasi at saka bihira lang yung Betterave dito sa area ko. So ngayon, meron akong nakita kahas ng pag-grocery ko, meron akong nakita na Betterave. Kaya ito na lang yung gagamitin ko, yung luto na siya. So, kailangan natin ng Betterave. Next ay kailangan din natin ng red onion. Kaya nagugustuhan ko talaga itong red onion pag inilalagay ko sa aking salad. Lagi ko po yan sa ginagawa na talagang ginagamit ko ay yung red onion. Kasi may klase kasi yung red onion, mayroong yellow, may white, at saka yung red, at saka ito. At saka meron din siyang shallot na tinatawag nila. So, mas favorite kasi namin itong kainin, itong red onion kasi matamis-tamis siya at saka yung may konting anghang na sahan mo, I mean. So, ayan, kailangan natin ng red onion. Kailangan din natin guys ng salt, black pepper at konting sugar. Next ay kailangan natin ng lemon juice. Kailangan din natin ng garlic at saka yung ating coriander. So, yung aroma ba ng coriander, mas gusto ko siya. At saka yung yung parsley, yun ang pinaka gusto ko sa lahat talaga. At ayan, kailangan natin yan sila sa ating salad. So, yan lang guys yung ating mga ingredients sa ating Betterave salad. So, lahat po yan ng exact ingredients guys ay makikita nyo po yan sa description box. So, kung halimbawa marami kayong kakain, pwede nyo pong i-adjust yung sangkap na yung gagamitin. Kasi itong sa akin ay good for 3 person lang po ito guys. So kailangan adjustin nyo na lang kung ilang tao yung kakain. So ito ay pwede nyo rin gagamitin itong aking ingredients kung halimbawa meron kayong special occasion sa inyong bahay. So pwede nyo po itong ihanda sa inyong mga bisita. So yan lang guys, i-start na natin yung ating pagkukuking. Last night we called it all off like we do now.
You can always face the long embrace of the setting sun. Taste its warmth on your skin. One last exhale of a big ordeal when the day is nearly done, and the night sinking in makes you feel so lucky, makes you feel so lucky when beauty puts you in a spell, and you can really take it in what it means to be alive and well, to be lucky just to live. Some days have their way of going down like a fall to the floor. Some folks know that they are the lucky ones. How can you be sure when you catch the light at its most divine? You know that you belong, and the time of day, that golden haze when you blink and then it's gone. Don't you know you're lucky? Don't you know you're lucky as you watch the day become a night? Now it's really sinking in. Feel the warmth turn your body to the light. Feel it sink into your skin. Makes you feel so lucky. Makes you feel so lucky. No, it's So ito na guys, na marinate na natin siya ng 24 hours. So kung halimbawa nagmamadali kayo, pwede nyo po siyang i-marinate ng mga 30 minutes or 15 minutes, ganyan.
Kaya lang kasi gusto ko kasi mas yung ano niya, yung ating minarinate ba, gusto ko yung mag-absorb lahat doon sa ating chicken. So bubuksan na natin. Ayan, kung makikita nyo po. So ito na po yung ating chicken na minarinate. So pwede na natin siya i-grill guys. So i-grill po natin and then pwede ready to eat na. Ito, meron tayong tifal dito guys. So dito natin i-grill yung ating chicken. So to sponsor, isaksak ko lang muna sa maulan kasi ngayon sa labas, nala ako mag-grill. So ayan, pinainit ko na guys. Ilagay mo natin sa number 1. Then saka natin ilagay itong ating chicken. And then, takpan natin siya guys. Ganyan lang po. Hayaan lang po natin siya na mag-grill. Ganyan lang po guys. And then, i-ano ko sa mamaya pag okay na yung luto na siya ba. Okay guys, ito na yung ating grill na chicken at saka yung ating salad na betterave. So ngayon ready na po sa aming lunch at magla-lunch na kami kasi gutom na. So kayo ngayon, sana nag-enjoy kayo dito sa aking video. Inaanyayahan ko po kayo na don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo kapag mayroon akong bagong upload na video. So ito guys, ready na sa aming lunch. So kung makikita nyo, napakaganda at ang ganda ng pagka-grill natin ng chicken at yung ating salad. So yan lang ang aming lunch ngayon guys. So thank you so much and I hope nag-enjoy kayo guys. Bye bye!